Daniel. Yes, Roda. Ganda pala dito lahat. Maganda balikan dito eh. Oo. Oh no! Wala, nawala yung bitaka. Ano nangyari? Nandun yung pira nun. Paano tayo makauwi sa Maynila? Paano tayo kakauwi nito? Bakit tayo? Bakit pa naman na pira nun? Wala, Paano yan? mangungutang na tayo. Hindi, yung may nadaanan tayo nagiinom kanina. Baka na doon. Tanungin natin. Tara, tara. Dito nga tayo nagtanong. Baka dito na kantin mo. Dumaan tayo dito kanina eh. I-try mo itanong sa sila. Boss, pwede mangungutang na boss. May nakita maging pitaka dito boss. Nangungutan kasi kami ng pitaka boss eh. Kanina to dito dumaan kami. May ginuman kayo Oo. kasi kanina. Baka may nakitaan kayo boss. Wa na ba may kita, boss? Nakabantay sa? Hindi na, nakita ka, boss? Wala pa tayo boss Pasig, may nakitaan kayo boss. Ano, uuli para kami ng Manila boss. Magkano yung laman nun? Magkano yung nilagay mo sa 5K yun, kinasaan ko eh. Sa Gcash sa atin. 5K? Tapos may ano pa ako, may 2K pa ako. Wala, 7K yun. Wala tayong mauwi. Patay tayo magbabaklay kami pag-uli nito boss. Baka, ay ita. Oo nga. Baka may nakita kayo dyan sa iba. Kung makanapulot ng iba dyan. Boss, sige boss, oy, salamat eh boss. Sayang pula, magbabaklay tayo pag-uli nito. Okay, kwarta din. Ito na, tagaan doon. Sa kamay na lang. Wala. Tagaan. Bantayin nung nagluto niya. Teka lang, itong kamay. Ikaw kasi eh. Boss, pwede boss. Pagsa mo din, pagsa. Ako gaming kwarta rin, boss. Ako rin ingatan mo kay. Lugan ninyo, God. Gamay na gini, boss. May lani pa, boss. Pamplete nyo ba? Makauli mo. Boss, thank you. Thank you ulit Sam. Thank you. Makakauli na talaga kami. Salamat boss, pasensya na boss. Thank you sa inyo. Ingat kayo, boss. Ingat kayo. Tuwa. Sama ni? Tay. Sawa, ano food ini buwan? Kasi na pa dire. Wala, apuro naman ni. Kabuang mas kanta. Kita mo ni na kwartahan ng hinuod. Wala ti papuno ni. Wala ti pagtagay. Ano pag ni? Sama mo ina. Anong kailangan kong gawin upang